guys, topic po natin ngayon is about Excel tutorial advanced edition. Okay, so tutorial how to make simple cash inflow and cash outflow. This is more on home and personal purpose only. So pwede rin gamitin sa negosyo, nasa inyo. Cash inflow, pero papasok, cash outflow, parang lumalabas. Guys, don't confuse, sabi ko dyan, we are using advanced Excel in monitoring your cash. Okay? So, let's take a look. Ito na yung ginawa kong format para mapadali. So, gagawin natin siya dito sa kabilang sheet. Okay? Kunin natin, katulad ng tinuro ko sa inyo, yung mga format, paano gumawa ng format, paano kayo magsisimula, sa simula pa lang, set up nyo na ang Excel nyo. Okay, lagay tayo dito ng isang format, katulad nito, sa example, ito na, nagawa ko na. Okay, lagay nyo total cash inflow, cash outflow, copy paste, yan. Okay, in peso, PHP. So this, for example, for the month of January, gagawin yung cash inflow and outflow. So kakopy na lang ulit din tayo ng format dito para mabilis. Kunin natin ang format. Siyempre una set up muna natin siya, cash inflow, copy, then paste. Bilang lang tayo 1, 2, 3 siguro. Ayan, mga ganyan. Yan. Excel class, pwedeng palitan na remarks. Nasa inyo, saan kayo convenient. Okay, sa aking class. Then cash inflow na, meron na kayong cash inflow. Then lagyan naman natin ang cash outflow. Okay, palitan ng inflow ng outflow. Yan, okay. Palitan ng inflow ng outflow. Then ang Excel, simple lang. Ang Excel actually, kung gagawa tayo ng logic, napakasimple lang, pati format, simple lang din gagawin natin. Huwag natin gawing komplikado. Okay? Na parang relasyon, gagawin natin komplikado. Ang Excel ay hindi relasyon ang gagawin natin komplikado. Halimbawa, salary mo, okay, how much? Kunyari 50,000. So format, guys, naturo ko na rin dyan noong nakaraan. So gagawin natin shortcut format. Pwedeng gamitin yung other options. Okay, for example, dito muna tayo, 50,000, class, ano siya, cash receipt, nasa inyo siya. Nasa inyong category, paano gagamitin. So, akin suggestion ko lang naman, ito, cash, yan, ganyan, REC, okay, cash receipt, o cash receipt nyo, na-receive nyo for that particular day. Then, shortcut format ng amount. Pwede pilitin yung comma. Yan. Then, tanggalin nyo ng decimal. Okay, right click. Pwede kayo mag-right click. Then, iset up nyo yung format nyo. Okay. So, paano? Okay. For example, ganyan. Then,
For example, ganyan. The next, other cash receipt nyo, salary ni husband, okay, rent income, other. So meron tayong amount dito na nakasetup. So lagyan nyo lang ng petsa, kunyari January 3, January 5, and January 7. Okay, amount, kunyari parehas kayo ng salary para walang away. Rent income, magkano ilagay ko dito. Okay, lagyan natin 10,000. Then other income, 5,000. Okay, ika-categorize na ngayon siya o ika-classify natin siya. Pwedeng cash receipt lahat. Then other, palitan natin yung other. Cash other, nasa inyo po. Cash O, other, okay, other cash. Sinet up ko po dito, cash, open close parenthesis, other. Alright. What else? Ika-copy paste lang natin to para naka-format na siya. Okay. Lagyan ng mga linya. Okay, lagyan, copy paste na dito. Okay. So shortcut key to additional to, guys. Control Alt plus ito T. Control Alt B plus T para makuha mo ang format. Right, ulitin natin para parehas lang ng format kasi format ko yun. Ito lang muna para yung amount yung petsa parehas tayo doon sa kabila. Okay, amount yung date, kailan. So may class na naman siya dito sa kabila uli. Yan, lagyan natin yung petsa. Different class. Yan. Ano ba siya? Kato sa akin, nakalagay kasi tights. Is a must. So lahat niyan, maaaring ordinary. Then ito, movie, lagyan natin optional. Optional, di naman siya kailangan. Okay? Pwede naman manood ng iba. Pwede naman sa internet or sa other options. Okay? Meron akong footnotes. Gumawa akong footnotes. Yan, pwede nyo lang copyin, guys. Nasa inyo na yan. Alright, then may color coding din yan. Nasa inyo na paano nyo gagamitin. Okay.